Hello, Noreen. Mega love shout out. Halika na, lalabas tayo. Ano lang, mag-try lang ako. Hindi na nakaka-open ng live. Mag-try ako ulit ngayon. Selly Divero. Mega love shout out. Mag-try lang ako. Hindi na nakakatusok. Ate Sol. Salamat sa tusok. Busy lang ako ngayon eh. Iiwan ko lang sana ito. Salamat sa patamsak. Guys, salamat sa inyo. Mag-update lang si Ate Ima. Sis Noreen, mega love shout out from Silly Divero. Ate Sol. Mainit na. Nasa bintana ako, oh. Nandito ako sa kitchen. Sa bintana, tinapat ko sa bintana kasi diyan ang may diyan ang mainit. Bahay nila, Sil. Bahay nila, Sil. Hindi ko bahay. Busy na nga ako eh. Magsasaing na ako. Kaya mag-update lang. Mag-update lang kahit na ilang minuto lang. Babalikan ko kayo ah. Hindi ako makaano ngayon. Kupado yung kupado yung pangsalang ano ba yun? Ang init na ng tubig ko. Magsasaing na ako. Ay, sas mag-iuna. Magsasaing na si Ate Ima. Pakbet. Nagulot ako ng pakbet. Pakbet. Ay, nakalimutan ko. Nagsungkit ako ng malunggay dun sa mamaya na. Ewan ko kung bakit naisipan kong mag-live. Ay, mag-update lang. Mag-update lang. Kuya Boy, tapos na yung mo. Tapos na yung video, hindi ko pa maharap
Hindi ko pa maharap i-send sa'yo. Busy. DJ Devin. Mega love shout out, friend. Thank you, DJ Devin. Naam, baba. Naam. Okay. Bye. Tumawag si ama. Magawa daw ako ng Ate Sol, DJ Devin, Lilian, sis, mega love shout out. Salamat sa paharang. Iris, Orgelio. Hello. Gawa mo lang ng ako.
Sis Ina, mega love shout out sis. Salamat at 47 TV. Playing connected sis Ate Sul from Kuya Boy, Manlalakbay. Iba channel, harang. Salamat sa paharang. Sis Rocky, tamsaktan, salamat. Busy si Ate Ima eh, nagsasaing na. Guys, salamat sa inyong lahat. Salamat. Update lang si Ate Ima. Ngayon lang nag-ano live. Saan yun? Asan na yung pagka? Guys, magtrabaho lang kayo dyan ha. Mga busy, mag-work lang kayo dyan. Gorilla, mega love shout out. Deji Devin, playing, watching.
Watching. Playing pala, playing. Playing sis, ano ba yan? Digit Devin, naka-play ka. Hindi ko alam kung ano ito, kung copyright o what. I-play ko na lang kayo dyan sa kabila na account. Sis Iris, salamat. Update lang. Tina, shouty kapatid from 47 TV. Sis Ina, may galap shout out from Sis Iris. Pababa naman na, ipataas na. Boy Manlalakbay, may galap shout out from kapatid, may galap shout out kapatid from 47 TV. Guys, mag-work lang kayo ha. Nagbukan lang ako at saka update lang. Shiv Shakti, mega love shout out. May naka-play pa. Play ko na lang kayo. Mag-iwan na lang ako ng bakas. Hello, Shiv Shakti. Silly Sister Who from Shiv Shakti. Ano ba yan? Mga pangalan niyo parang ano. Hi, Sis Francis. Salamat sa paharang. Darating yung amo ko dyan. Dadaan dyan eh. Itaas ko yung tumawag si Madam. Tinawagan niya yung ano ba yan? Yung pamplito. Pahinaan ko kayo. Princess Magnetico. Salamat. Sir Boy from Princess Magnifico. Lady Soul. Igalab shout out. Hello sa inyong lahat.
8 minutes kay ano, Devin. Di pa tapos. Patapusin. Tapusin ko. Huminto na sa, ano yan? Huminto na kay Devin. Sis Ena, salamat lalabs. Sis Iris, Sis Princess, salamat. Huminto kay ano, Devin. Huminto yung ano, piniplay ko. Ayan na lang. Ayan si Amo. Naam, baba. Yes, coming. Yung turkeys niya daw. Still playing, Devin. Huminto kasi. Sa 8 minutes, 54 seconds. Nagsasain na ako.
Kevin, Danpley, Kuya Boy, Sis Princess, Sis Silly, Sis Ina, Shiv Shakti, Arima, Sis. Maraming salamat. Lady Soul. Sino yung isusunod ko dyan na i-play? Gorilla, playing. Panay kanta. Kaya ako maka-copyright dito sa ano, mga piniplay ko na mga music. May kanta pa. Ano ko na lang, i-mute ko na lang, pahinaan ko. Aba, Gorilla.
Danplay. CCTV, mega love shoutout. Rocky Cuisine, playing 12 minutes 14 seconds. Magbakas ako. Oh, welcome to Rocky daw. Ito mga lalags na ano na to na hugasan, nakatulo na natin. Guys, with yung mga ano ano ko kayo. Kuya Boy, hindi na kita i-play kasi nag-play na kita. Tapos na yung 104 videos mo, ha? Iris, Orgilio. Nag-iipon ako ng mga video niyo, i-replay ko kayo sa isang account. May tinatapos lang akong piniplay ngayon araw na ito, may nakasalang. Mayroon tayong paprika. Si Iris, si Rocky Cuisine. Ang nakaplay ngayon. Ano lang to? Optional lang yan. Kung ayaw mo niya lagyan, lagyan. Kung wala, alam mo lalagyan natin kaya wala. Lalagyan tayo na vinegar. Kung hindi lang mga lalags ha. Ayan. Dito adobo mga lalags. Ilagyan ko lang ng kunting ang tawag dito. Vinegar kasi papatanggal ng lasa. At saka papatanggal ng lasa. Papadagdag pala ng lasa. May ano tayo dito. Toyo. Kitkat. Kunti na lang kasi ito yung lagi nang ginagamit kong pang marinate. So, gagawin natin. Ganito. Mga lalags sa kalimutan ko. Kailangan dito maraming bawang. Pero bukas ko na gagawin kasi dagdagan kaya natin kunti. Ayan ang mga lalags. Pagkatapos nun, lalagay tayo na ating asukal. Mas masarap mga lalags, asukal na asukal na pula. Lalags, lagyan natin ng asukal. Mas masarap kasi yung asukal na pula. Mga lalags, kasi ano yun, malasa. Itong recipe na to, akin lang ito mga lalags ha. Ayan. Pero gusto nyo try. Ilang beses ko lang ito nagawa dito sa amin. Ito yung pag-ulam namin lagi ni KitKat. May kasama kami isa. Nakatikim na rin siya nito. Si Annabelle. Yan ang mga lalags. So, gagawin mga lalags. Depende sa inyo kung gusto nyo na dagdagan nyo pa ng paper. Nagtugas naman ako ng aking mga kamay, mga lalags syempre. Halu-haluin lang natin hanggang sa mamix na natin lahat. Yung iba mga lalags, pero ko kasi papakita ko rin naman sa inyo paano ito, ang iba, nilalagyan din ko ng bawang para maging marinate na siya. Sa gabi pa lang ito, iiwanan natin ito marinate ito hanggang bukas. Bukas at tanghali ito na yung magiging ulam namin ito. Ayan ang mga lalags, halo-halo, mix hanggang sa hanggang sa matapos na natin makukay-ukay na tawag doon, halukay. Yung iba naman, pag walang supa, lemon, kapalamansi, yun ay nilalagay. Ngayon mga lalags, ganito na gagawin ko. Bago ko siya ipasok sa ref, isang oras muna sa labas. Isang oras sa labas, tatakpan ko lang to. Or pagkatapos ng 20 minutes, halukayin ko ulit. Tapos iwanan ko lang siya sa labas. Pagkatapos ng isang oras, saka ko siya ilagay sa ref. So, ayan na mga lalags ha. Walang walang bawang. Kasi bukas, papakita ko sa inyo paano siya lulutuin with
dito mga lalas, pag na-try nyo to, yung ganito nagmamasa-masa kayo, mabago na. Wala pa yung bawang, ha? So, ayan. Ayan, si KitKat. Mga lalas, bukas ulit, papakita ko sa inyo paano yung lutuin. Ayan. Wala yung magawa si KitKat. Ayan. Kaya hindi pa nakasubscribe dyan, habang nakikita nyo si KitKat, pa-pindot naman ang bell notification para sa mga update na mga bagong i-update. So, wala lang. See you tomorrow. Bye-bye. Quiet night to the flicker of first light, unfolding gently, a promise of beauty. In every detail, Harang. every gesture, Harang. listen Kabsat. to the stillness, Update lang ako, Kabsat. moments with those we love. Wala lang. See you tomorrow. Bye-bye. Magsaing na ako. Magsasaing na ako. Magsusungkit pa ako ng malunggay. Ang daming naka-live oh. Lumalabas sa ano ko. Daming nag-live. Guys, magluto na rin kayo dyan. Magsaing na rin kayo dyan. Baka hindi pa kayo nakasaing dyan. Ako magsasaing pa lang o naghuhugas ng bigas. Tanghalian. Si Sis Rosie o nagluluto rin o ng manok. Naka-play. Sis Princess, big thank you. Trabaho muna. Work muna. Nagigisa na ng ano, manok. Ano yun? Ipinaibabaw niya sa bawang. Pinaibabaw mo sa bawang, Sis Rocky. Malulubat na ako. Nasarado. Nasarado. Hindi ko na na-mute kasi ano, para marinig nyo yung ginagawa ko dito. Tuwing ganitong oras nagluluto na ako.
Magsungkit pa ako ng malunggay. Ano ba yan? Ang init. Gugulay ako ng pakbet. Pagkain namin dalawa ng ating kasama. Sis Rocky, ang sarap ng niluluto mo, oh. Magluto na kayo, guys. Magtrabaho na kayo. Mag-iwan lang kayo ng ano, i-play ko. Link. Hayaan nyo lang si Ate Ima dyan. Boy Gamer. Boy Gamer TV. Wala kang damit. Sis Ami. Igalab shout out. Salamat sa pagdalaw. Bibihira lang akong mag-live. Busy palagi. Musta na yung si Sis Rocky, hindi pa tapos. 12 minutes and 14 seconds. Nasa 10 minutes. Malapit na. Ako. Guys, iwan ko kayo ha. Magsusungkit ako ng malunggay. Magsusungkit ako ng malunggay. Hindi naman pwedeng dalhin ito kasi walang signal doon. Ano yan? Lagi kang hinuhubaran. Hindi ako naghuhubad. Sa inyo, ala. Pagbagong lang. Yan. Pagbagong dating. Visibly reduce achy, rough, and cracked skin. Bepanthen Derma, 48 hours of immediate. Dumpling. Sis Rocky. Natawa si Boy. Kasi natawa si Boy kaya matagal mag-i. Sili de Biro. Sili de Biro next. Pag hindi ko matapos,
Balikan ko kayo. Kasi baka mawalan ako ng net. Nawawala palagi ang net eh. Nag-iikot. Isda. Magagawa ko ng isda. Gawa ko ng isda. Harang sili. Harang sili. Oh. Ano ba yan? Princess Min up ko join. Ano ba yan? Kerlia, please return. Return daw sa mga gano. Shiv Shakti. Wait your turn, okay? Maybe she not stay. Shiv Shakti, don't worry, I will give you, okay? I will give you, I will return. Hindi ako makadikit kasi may ginagawa. Busy. Busy. Ay, basta na. Ano ba yan? Basta na.
Ala, yung kain ko. Shiv Shakti. Next play, okay? Don't worry. I will give you 10 banana. Wait. Thank you, boy. Sis Iris. Sis Iris. Thank you. Thank you. Oo nga, no, maliit pang bahay ni Shiv Shakti. Maliit pa ang bahay ni Shiv Shakti. 250 subscribes niya. Shiv Shakti. Kuya Randy. Mega love shout out. Shiv Shakti playing. Shiv Shakti playing. Kapsat. Kapsat Japit. Nag-update ako bigla. Kapsat. Kapsat Rafi. Update ako bigla kasi ano, bumaba yung watch hour ko. Mama yung
Update live, Kabsat. Sili, Libero. Deep life, kapsa. Sige, sige. Deep life, kapsa. Sige. Dami kang kilala pala dyan, Kabsat Japit eh. Kabsat Japit, ang dami kong kilala pala dyan. Friend. Busy ako magluluto ay nagsasain. Ang ingay pa na, naririnig ko, grabe. Ang ingay pa lang yung... Idol boy, mega love shout out from Kuya Randy. Kuya Randy from Boy Malalakbay. Ay! Maingay yung ibon ko dito. Ay! Tumahan ka! Uy! Tumahan ka, uy! Tas, talas! Grabe ingay mo. Ang ingay na ng ibon, oh. Ala, yan naglulungpling na yung manok. Sis Iris, playing ka. Kabsat Japet, pasensya muna. Hindi ako nakapunta sa pa. Hindi ako nakapunta sa Messenger. Hindi pa ako nagbabasa. Dumiretso na ako dito sa pagla-live. Kasi nakita ko yung bumaba, yung awat-awat ko. Kaya mag-update ako kahit na konti lang.
Maghiwa na lang ako ng bawas. Ay, bawas eh. Bakas, sis Iris. Tapos nagsasaing na si Ate Irma. Ayan, busy na. Magsusundo pa ako ng mamaya estudyante. Oh, yung busy. Done, please, sis Iris. Sis Lilian. Kuya Randy, wait lang saglit i-play kita. Ano lang yung mga kanina pa. Bagong dikit si Lilian. Playing ako sa games. Kuya Randy, 21. Ang ganda ni Kuya. Maganda ba si Kuya? Kabsat jacket. Iris Urgelio, Boy Gamer, Lilian, Miguelat, shout out po from jacket. From Kabsat jacket.
Naulit-ulit na. Naulit-ulit na. Tamsa kapsat japit. Playing ako, Kuya Randy. Yung kambing mo, oh, kinakain na yung gulay, yung kangkong. Kuya Randy, yung yung kambing mo, wala, narabas na yung kangkong, oh. Kangkong ba yan? Ano ba yan? Oo, kangkong. Hindi, busy ako. Nagsasaing. Hindi pwedeng dito yung Kuya Randy, busy nagsasaing.
Walang ano, need. Diyan sa bintana meron. Dito wala sa ano. Nakaharap sa bintana yung ano, camera. Baka makita mo Kuya Randy yung itak ko dito. Baka tumakbo ka. Asan na yun? Hinaharap ko nga yung kutsilyo kasi maghihiwa ako ng sibuyas. Ayan. Ang laki pa naman ang kutsilyo ko. Guys, baka busy tayo dyan. Mag-work muna. Mag-work muna tayo. Yaan nyo lang yung ano dyan, ganyan lang. Walang ano. Wala kaming luya. Bawang lang. Done play, Kuya Randy. Si Nurin para kanina. Nurin. Asan na si Nurin? May play ko si Nurin. Tapos si Ibap Channel nandyan din kanina. تحبس الأنفاس بجمالها وتأسر الأنظار بسحرها العلا Oo, Kuya Randy, palasyo ko yan. Sana all may palasyo. Sana all may palasyo. Yan, may, ano yan, ganyan yan. Ulap na yung nasa taas.
Sana all. Maraming ano, ay ano ba yan? Tawag yan. Palasyo ang bahay. Hi, again, welcome sa aking Thumbs up watching. Ngayon ay katatapos ko lang mag-live at sa live ko ay nag-play ako ng mga video. Playing na, sis dumalaw Norin. sa aking live. Kaya nakita ko yung video ni Ate Crisalda na kumakain siya ng Indomie. Kaya ayun, nagpuro laway ako sa Indomie. Kaya yan, nag-boil ako ng tubig. At mag-i-Indomie na rin ako. Ay, baliktad. Sa front yung camera. Bali, ayan, kumukulo na yung aking tubig na pinainit. Ayan, kasalanan ni ating Crisalda kay ano. na si ating Crisalda ang pintangan. Hala, nahulog na yung sisto niya. Ano, pinapanood ako ni Ate Crisalda ng kanyang Indomie. Kaya ako naman ko ang noodles. Nainggit ako kaya magluto ako ng Indomie. That's one guys na nabili ako ng Indomie at saka 5 sa at nag-pray ko na rin ako ng kilo. Frying pa lang, frying egg. Natawa si Kuya Randy. Kuya Randy, magpa-plasyo rin yung bahay mo. Balang araw. Kuya Randy, wag na nating pangarapin yung palasyong bahay. Tama na yung simpleng bahay. Bahay kubo. Yung bahay kubo na sagana sa gulay. Maraming nakapaligid. Sari-saring mga gulay, o, diba? Kumakain ng pansit si Sis Norin, no? Para makita ni Ate Crisalda na nagluto talaga ako ng Indomie. Sabi ko kasi sa live ko, nagluto ko ba tayo. So ayan, nagluto talaga ako. Talaga ako. Pagkatapos ng live ko, wala pa tayo yung aming live kasi yung aming video kasi Kamsat Lupi.
Nasunog na yung ginigisa ko. Wala. Asan na ba yun? Ayun, nadugo na. Vicky Rads. Kapsat, Japit, salamat. Maraming salamat. Sis Lilian. Playing ako ko Kapsat Lupi. Nagluluto, nag-play. Nagluluto ako ng namin, tanghalian namin. Randy. Naku, Kuya Randy, wala pa yung alam mo na. Mga kaibigan ko kasi hindi pa binabalik yung akin. Mga hiniram nila. Kapsat Lupi, ano naman yan? Dami food. Matchubus. Biryani.
Meron pang hotdog. Meron pang piniritong itlog. Ang takaw mo pala, kabsat. Sis, Parsilogan, bakit pag napasok ako sa live mo, walang namamansin sa akin. Parsilogan, mixed vlog, nag-love shout out po. Salamat. Sis Lilian, salamat sa pag-BG. Five minutes and 59 seconds, Kapsat. Kapsat Lopi. Ay, naku. Perfect, ah. Perfect yun. Perfect mo, Kapsat. Si Sis Ina pala, hindi pa pala na-play. Luis Augusto. Mega love shout out. Dan play, Kapsat. Thank you, Luis Augusto. Playing Kapsat, Kapsat Japet.
Kabsat Japet, playing ako sa 18 minutes. 18 minutes and 58 seconds. Habang nag-play, nagtatrabaho. Busy Ate Iha. Grabe, tato. YouTube pa more. IT pa more. Hindi na ako nakaka-live ng araw-araw. Nag-play na lang ako araw-araw. Huminto yung aking ibon. Hello, ayan, tanig ka. 'Grabe yung kamatsili ko, oy. Sinugod nila yung kamatsili ko ba, na ang daming bunga. Balikan ko, sabi ko, wala nang nadatnan ko na yung mga kaibigan ko na nunungkit. Gusto rin pala nila. it's Big love shout out.
Ano ba yan? Mga paninda? Dami oh. Chocolate. Nasa 13 minutes na. Ay, 14 minutes na. Chocolate ng Japan yata yan. Kabsat ah. Tayo nakasubit na ako. Malunggay. Yun, hindi na tayo nakasubit ng malunggay. Ang init na.
Saan ba yung ibang ano? Sis, sige lang. Busy rin. Busy rin si Ate Ima. Nag-update kasi busy rin. Sige lang sis, busy lang. Dan Kabsat Japet. Protect yourself from this disease. Busy rin ako nagluluto. About how to Ay, nagsasaing. Sige lang sis, Miss Dilan. No problem.
Ay, nasaan na yung si Sis Ina? Ay, mali. Ayun. Playing. Ayun, Sis Ina. Ala, Sis Miss Dilag. Sige lang, okay lang. Ako nag-abala ka pa. Okay lang, walang problema sa akin. Naintindihan ko kasi, pati nga ako rin busy. Pag ano lang, may time-time tayo. Kaya marami pa namang araw para tayo mag-live ulit. Ayan, oh, wala nang. Miss Dilag. Sabi ko kay Kuya Boy, manlalakbay, puntahan ka pag mag-live. Pag mag-live ka, si Boy manlalakbay. Sabi ko, bibisita siya sa'yo. Oo daw pag matiyambahan ka kasi bibihira rin mag-live. Bibihira ka rin mag-live. Ako nga nagluluto. Nagsasaing. Ano naman. Yan ako muna itong isda. Isda ang pinaluluto sa ating mga bata.
Shy, wala pong shy. Mamaya ang shy, Kuya Boy. Shy ba? Kape. Kape? Kabsat. Yate. Salamat sa support. Thank you sa mga naka-BG. Nawalan ng signal yung nag-play ko.
Matigas yung kalabasa ko. Nagdiwa ko ng kalabasa. Magbubulay ako. Katbel. May ampalaya. Thank you, Miss Dilag. Thank you, sis. Nag-alabala ka pa, busy ka pa dyan. Naku, okay lang pag ano, sa akin. Busy-busy tayong lahat. Salamat sa BG. Nakaplay pa si Sis Lina. Malapit nang matapos. 11 minutes and 31 seconds. Nasa 10 minutes. Ako. Grabe. Naman kami ng pakbet. Ay, malaki ng hiwa. Oh. Naku, dumpling na kay sis. Magdudubli na naman yata. Gabs. Igalab, shout out. Gabs. The Third TV. Kuya, hindi ako nagbawa. Naririnig mo yung paghihiwa ko ng gulay. Matigas yung matigas yung kalabasa. Sus Marius, Sipoy. Yes. Gabs the Third. Ligalab shout out.
Ay, Dubai ka rin. Dubai ka rin pala o sa Pujera Road. Dubai to Pujera Road. Hi guys, for today's video, I-play ko yung ano video mo. Gabs. Nasa Riga, malapit na, ayun, napupuntahan ko yung Riga eh. Saan Riga ba? I-play ko yung ano mo, yung hi guys, for today's video, Dubai to Pujera Road Trip Part 1. Thumbs up. Playing. Lapit na yung ano, init oh. Mainit na. Mainit na. Papalapit na yung init. Malayo yung Pujera ah. Gabs, naka-play ka. Ayun, may tumatawid. Ayun yung train o yung metro. Malayo yan. Pujera to Riga. Ang lawak ng kalsada talaga sa Dubai. Iiwan na ako ng isda. Ang init na. Okay. Kuya Boy, salamat diyan sa pa-BG-BG. Salamat sa nandiyan lahat. Sabi ko, iwan nyo na ako at ano, magtrabaho. Ako rin na-busy nagsasaing. Kapsat Japet, salamat sa support.
Kuya, yoyo. Ayan. Tatay mag... Ay. Sarap mo naman. Sarap mo bola. Thank you. Upset. Starring pa ako sa peanut. Peanut butter. Uy, paspas na. Paspas na yung ano pagmamaniho. Binalian na oh. Kabsat Japet pala, nakalimutan ko yung hinihingi mo. Oh, ulianin na si Ate Emma. Norms TV. Salamat sa harang, sis. Layo. Grabe yung ano, pinupuntahan ko rin yung layo. Mega love shot at sis Norms TV. Nakikibisita sila sis. Nakikibisita sila. Sir Boy, Manlalakbay, hello from Norms TV.
Uy, dahan-dahan baka ano. Dahan-dahan. Maaabutan na ng ano. Maaabutan na ng init. Gabs, malapit na matapos ang 14 minutes. Diyan kami dumadaan din o sa mga bundukin. Ayan, tapos na. Dumpling. Ay, dumpling na yun. Mainit na. Sis Lilian, Drasen Mabunay. Salamat sa patangsak. Kapatid Drasen. Norms, wait lang, i-play kita. Kuya Boy, salamat sa pag-BG. Sis Lilian, salamat sa pag-BG. Norms TV, ayan, playing, wow. May pera si sis, Norms. Papunta sa Jamia, sa maliit na, yung Jamia guys ay, yung sabihin yung, supermarket na, maliit. Ayun, alakarin namin ang Bicol Mix Vlog, daan sa likod guys. Mayroon salamat. dito sa likod guys.
light kasi ito ay likuran. So, italabas na tayo ng bunga-bunga. At gabi na. So, maglakad tayo ng bunga-bunga. Guys! Samahan niyo ako guys na Mainit na. maglakad papunta sa maliit na Jamia dito sa aming area. So, yan guys. So, yan. Painit dito guys. Mingaw pa. Mingaw. Ngayon pala guys, ay ano pa naman, wala pang flashing. So, yan, maglalakad tayo. Lamig guys, ang lamig sobra. Kasi naisip ko kumain na, may iniisip ko kainin guys. So, ayun, bibili natin doon. Sana na doon. So, at tingnan ko rin kung ilang minutes galing sa bahay namin. Itong Jamia. Kasi kasi hindi pa ako nakapunta sa Jamia. Pero, alam ko kung mayroon dito banda kasi dinadaanan namin yan pag nasakay na kami ng sasakyan. Sasakyan. So, ayun, maglalakad tayo ng buka. Ayun, naka 2 minutes na tayo. Agad, dito pa ako. Pero alam ko kung saan banda yun. Ang lamig guys, ang lamig talaga. Ay, alam niyo lang itsura ko guys, oh. Ayan. Naman guys, oh, sarap pala magkakad-kakad naman guys. Banda, pang-araw. Sobrang lamig ngayon, parang gusto ko bumalik. Ako walang jacket, hindi ako naka-jacket. Ay, naka-ano naman ako, pero yung manipis to. Pero dahil malapit lang naman, so, ayun. Malapit lang naman talaga yun. Kita ko yun, malapit lang yun. Guys, salamat sa nakabigi. Guys, oh my goodness. Ayun guys, nandito pala kami guys. O, itong ano namin ay Rhea. Rhea. Ayun, parang pronunciation ko sa Rhea. Ayan guys, walang katawag. Yan, naglalakad tayo. Maluwang ang kalsada guys. Ganda dyan mo yung bahay na yan. Sana all may ganyang bahay. Dati harap ko kamera ko ka. Yun naman. Masyado silang sensitive. So yan guys, akala ko malapit lang yung Jamia guys. Wala pa akong natanaw ng Jamia. Akala ko kasi yun may Sister nadaanan Rose, kaming Jamia eh. nakakato palagi. Akala ko malapit lang, hinihingal na ako ah. Saan kaya yung Jamia na yun? Kaya tatawid tayo. May sasakyan. Baka maano tayo dahil sa kaka-video, no? Yan, dito tayo nung takbo tayo guys. Baka may sasakyan. Ay, hinihingal ako guys. Ang lamig. Ayan, mga bahay guys. Ayan naman po yung kamera guys. Baka maano tayo ng mga kasi dito daw na area guys, mga mayayaman ang tao dito sa Piha. Sinabi ko Piha, Jabrea, mga ganyan. Ang mga tao na kasi ay mga mayayaman. Hinihingal talaga ako guys. At hindi ko pa nakikita ang Jamia. Parang may nakita akong Jamia dito banda yun eh. Oh my goodness. Asa na ba yun? Uy, delikado pa naman. Hindi ko nadala yung ID ko guys. Dito pa naman pag wala kang dalang ID at saka sita ka ng pulis. Ako. Bakit wala? Bakit ang layo pala? Ay, oo. Hinihingal ako. Sana matanaw ko lang. Ay, may matanaw na ako. Ayun, ayun na. Ayun. Nakita ko na guys. Jamia. Maliit nga lang siya talaga. Pag ano na po siya. Ayan. Alfiha Co-op Society. Yun na talaga eh. Yun ang nakita ko yung nakaraan. So, yan na. Kita nyo guys. Yan ang Jamia dito. Meron itong malaking Jamia guys. Malayo yun.
hinihingal ako ng bunggang. So, ayan, hinahanap ko yun, guys. Hinahanap ko yung pagkita, guys. Nakalimutan ko ang pangalan, pero alam ko ang mukha niya. So, ito, ini. Walang ano, ay. Sa mga focus naman ang sinasabi ng focus, guys, ay hindi ko gusto ko yung white. Ay, pag diet tayo brown, pero ayaw ko. Ayaw ko na diet eh. So, yan, favorite ko yan. Saka, ito, yan. Yan lang ang pinili ko, guys. Ayun, si Shadow, guys, ulit. Ako yun ang pinili ko, guys. Kano sa yun, guys, mayroon sa kanila. Hindi naman kumakain din yan. Wala ko na yan, guys. Wala, ibang kinakain yan. Hindi. Titingin na yan, guys. Kung titingnan ko yun, guys, ako yun, guys. Minsan, ito yung complete ko, guys. Mas niya, guys, dahil tinatawag nilang rupa. So, ibig sabihin, ang aking nagastos ito ay 1 kg ang rupa. 1 dinar rupa. So, yan yun ang nagastos ko, guys. Nabili ko ito. 1 dinar rupa. Kasi may sukli pa akong rupa sa akin. Ang kulit talaga na siya doon. Dinadaan yung pinabili ko. Sina, guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye! Ito, guys, kakain na talaga ako, guys. Kakain ako ng bongga kasi gusto ko. Bye! Nasisilaw. Bye-bye! Nasisilaw na ako sa araw. Done please, sis Norms. Sis Lilian, sige na, Sis Lilian.
Kapsat Japet, salamat. Drasin, mabunay, ano ba yan? Naka-play ka. Sa 14 minutes.
Bicol Mix, naka-play ka rin sa kabilang ano, account. Kabsat Japit, maraming salamat. Sis Miss Dilag, maraming salamat. Busy akong nagluluto. Yummy, yummy, yummy. Mainit na. Sabinta. Nainitan na yung ano ko, phone ko. I-turn ko, i-turn ko. Init, nakakasilaw.
Sarap ng ginataan. Ito na. Video lang guys. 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 Bago natin mix. Dito kasi yung net eh. Yung signal. Wow! Wow, daw sarap. Dito lang yan, bago lang yan. Naririnig talaga yung cellphone. Sarap talaga siya. Salamat sa mga nagtambay. Pangkamarap. Guys, Palaks-laks pa. luto naman tayong tanghalian na ulam. Hanggang dito na lang po muna ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa ating mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi sa nung kayo nandoon. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, and share, and subscribe na rin po. Pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa ating mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye! Jesus love you po. Bye-bye! Don't play. Build.ae has a pleasant surprise in store and online for those in the constructing properties industry. Yet collection. Build.ae has brought together many of the world's trade agencies, suppliers, national factories, and commercial agencies that specialize in building materials, all under one roof. Build.ae provides its customers with the ability to pay in installments for a period of 1 year without interest in order to facilitate obtaining building materials, mechanical and electrical equipment, lighting, sanitary ware, floors, furniture, and many more products. Hello everyone! Magandang hapon. Ayan, 3 p.m. na po. Gusto magkape. Kape na. Hello everyone! Magandang hapon. Ayan, 3 p.m. na po. Playing sis. Magkape. Yet collection. Alam mo kanina, pag-uwi namin, galing sa hospital,
Kamsat Japet, maraming salamat. Yan. Talaga ayaw ko ang marunong pa. Talagang gamay gamitin. Alaga ko, nagpapainit. Tayo kape. Gamitin natin. 阿空，你要吃什么？我说你肚子饿吗？Sabi nung alaga ko. Hello everyone. Good afternoon. Ayan, coffee time. Mapait. Patay naman. Mapait yung gulay ko. Kain tayo ito. Ito. Kain tayo. Sarap ito. May yaman sa kanila. Saan ba ang hindi mainit? Mainit mainit. Ah! Honton no? Ang galing ni Shits. Gita. Yasu honton? Di ka chansu honton no? Parisin ko na sa guys. Mainit na. Sinisilong ko yung phone ko. Naiinitan. Oh, sa side naman. Sa side naman. Hinahanap ko yung sa lang, itinatapat ko sa bintana kasi nandyan ang net. Nandyan ang wifi. Pag dito sa loob, hindi makukuha. Cranberry. Grapes. Dry grapes. Ito ang EGN. Basta red berry din. Ano ba yung pinipili? Well, di ba may bunga yan? Dry pusit. Kung saan na ako nagagawin. Mainit kasi. Mainit na sa bintana.
na yung ampalaya. Huminto yung ano pag-play. Si Siet, ano, naka-play ka pa.